issues ti pagilian a pagdidinis ko teran ti kadwan. Topiko a para kaditi umili kan sang kalubungan. Daytoy ti ay Tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay Tupiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltalkan niyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay Tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Tupiko. Ayan mga idol, oras na alas 5:51 alakat tatigi ako namin akang kanayon mga idol alakat han kayo apo ama umuma nga aginspect karagiti wiring syo ang runana itata apanawen iti panag iti uram fire prevention month paila ang itata last day of prior prevention month pero kuna ni Kapitan Manny Morales iti Malim Kalman every day is fire prevention month. Hello kay Alfie Pascua, Chloe and John Beryl and Zenny and Alfie Pascua and ni Marites Valentino Liana ni Hello, Ma'am Hello, Villanueva. Hello. Pero aming sa nga pada. Kaya na see you later on. Dito na yung Barangay 13 Pandansarat. Dalang kano iti I was tasked kami na Idol Glenn. Anya nga man iyukor dati medal dati ubing injay. Tapos si Kati mapamangyukor. Siya timang iyukor. Tapos guyod-guyodek. Sa mo to Italy. Hindi ubing. Hello ka na kayo apat ginraisan Pandansarat and Bagabigat. Mga idol, amo ka graduation season na and sooner or later Ay when di giyag paggraduar ya. Nagparadwar kayo ton. Gandi giyag paradwar. No talawan nyo man di kita babalayo. Kitaan nyo nga nasaya at di kita live. Di kita saksakan kada appliances, kada di gito'y kuryente. Can make sure nga dagbati ko na kasi make sure nga dagbati nga DJ able mo't ha nga DJ ibati yung bedridden. Sino pa nga no arod kasano nga ta deto kasano nga ta nga ikatendeta mapupuhuran nga electric fan ko nana agabang bangon nga nalaing agabang bangon nga di na oras deta bedridden no natalawan nyo haan kayo nga mga ibabati ti ubing mga ibabati ti bedridden kaya kagla-live kasi yan adim apo na dati ay may sapay ang di karigatan di gijay babakit nga agkabaw apay ay apo baka mamaknigay kasi nga kabaw ti ag ana may batim ay apo agtalaw data balayo aglalong DJ na no kung magtalaw ada pwede di lakay nga kanayon da ngay bati di karubame umay agsal sarak tinwang may ay magkanabayag lang ngayon lako tinwang nan tinwang ko kung nanak alak amok pay ama kuno naila ko 5 years ago among manin imbati daman deto yung lakay kung kulang ide alam mo ay makaro ba yun jay wag ngam na tayo natin di just alwad na nga umayag sarsarak tinwang nak among pengin lako tinwang na te ka te apo ko na sa tinang ilako oo opo ulangot na umay ita pala katok sarak tinwang super hello Kenga Mavi ayan kung nakapugpugi ka nga bigbigat nakapugpugi ta ka nga bigbigat kun na hello gusto la unay makapagnadagos kung kuna deti Rain Santos Reynold Max yata yung parang fire extinguisher diyan ka mo ma'am daw ranger mo na to mga ranger for fire extinguisher ko na ranger ka fire extinguisher diba and ayun mga idol ito mga tingin na po iti sasada nun iti parawan ito tagong daway bareng ko ha kasi kabara ngam hindi naggraduar kami hindi college syempre June malamang panagtutudo akat nag-init yun unan tapos nagtutudo mga idol kami natakat summer barbarang awan apo iti panagtudo lang which is true ano talaga panagtudo na actually tilan na manamnaman lang dapat na matutudo na ito kiditaning ita north ita Adams ita na bukod na nga dito diba at ita summer season okay mga idol tingardan iti DOST pag-asa takamonteman iti sasaadan iti panawel